Tina Bayaldo, Pampanga. Magandang araw, Pilipinas. Ito ang Balita Pampanga. Naghahatid sa inyo ng mga napapanahong impormasyon at maiinit na balita. Balita Pampanga. Sa detalye ng ating mga balita, personal na bumisita at ininspeksyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang kauna-unahang government hospital sa loob ng Clark Freeport Zone. Opening na ngayon yung ospital at ako naman masaya dahil yung support ng national government sa mga importanteng equipment nandito na at saka mararanasan ng mahirap kung ano yung maka-hospital sa bagong ospital ng private hospital. Actually, ito pinatayo ko talaga to, yung sa preventive health care ko. Kasi maraming gagawing examen sa tao para hindi siya magka-cancer, hindi lumala yung sakit niya. Yung sa akin, yung early detection, talagang gusto ko dito sila muna alagaan. Pinatayo ko dahil lahat dumadaing kayo, lalo na yung minimum wage. Sinabi ko, tutulungan ko kayo para hindi kayo masyadong mahal ibayad pag may sakit kayo. Alam ko makakatulong sa inyo to, sa budget nyo, sa pamilya nyo. So, ito lang kasi ang provincial, ang government hospital sa Lumang. Inano ko to kasi para yung mga mahihirap na hindi kayang bayaran yung mga private hospital, tsaka hindi kaya yung professional stay, i-cater namin dito. Ang akin kasi, kung hangga't maaari, yung mahihirap, hindi magbabayad. Sige lang. Gusto mo masyadong kumain ng sisig. Alam ko, mahirap pagdiyan yung sisig. Mas marami po magagamot, mas marami po matutulungan ang provincial government sa pamamagitan po ng hospital na ito na nasa loob po ng Mabalacat, Clark. Ito, yung mga health programs po ni Nanay ay talagang ramdam po ng buong Pampanga. Napakaganda. Malaking pasalamat tayo sa provincial government na nakapagtayo na naman ng isang facilities na talaga napaka-importante sa ating mga kalalawigan. Dahil meron ng ganitong institusyon, ito ay magpapa-increase ng kanilang wellness dahil alam nila anytime may tatakbuhan sila. So ang productivity ay mag-increase. Dito, pag sinabi mong Pampanga Provincial Government Hospital, ang sagot, wow! That is an indication that here we are giving the best. The government is giving the best to our workers. Hindi na magkakaroon
ng pangamba ang ating mga workers dahil meron pupuntahan and zero billing dito. Siyempre, infrastructure, importante po rin. Pero yung health talagang tinututukan, health education ang tinututukan. Para kang VIP, ma'am. Maganda. Maraming salamat kay Nanay Gov Pineda. Tsaka kay Dennis Tenta Pineda. Maganda po para private. Para po yung mga may hirap, hindi po sila nag-aalangan na pumunta sa hospital kasi po libre. Wala po mabayaran. Tsaka malinis, comfortable po. Sana po maganda pong tulong yon para kung ma-hospital man po tayo, hindi na po tayo magbabayad. Yun po, malaking bagay na po yun. At umarangkada na rin dito sa lalawigan ng Pampanga ang bawat bayan makikinabang sa pangunguna mismo ni PBBM. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Mga Presidential Scholars, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, President Ferdinand R. Marcos Jr. Magandang... please sit down. Teka, puntahan ko yung gitna para nakita ko dito sa kabila. Magandang hapon. Good afternoon, everyone. At maganda kayong makita rito. Ito yung ating mga kayo na ang mga bagong presidential scholar. At ito ay naging kasama sa isang programa namin na ginagawa namin para sa mga barabarangay. At yung barabarangay ay binigyan natin ng national government, binigyan ng tigda 200,000 piso. At from the 200,000, yung 100,000 yan, ay bawat barangay maghahanap sila ng 5 scholar na bibigyan ng tigti 20,000. Kaya bawat barangay magkakaroon tayo ng 5 presidential scholar. So every year, more or less, mga 200,000 plus kasi 42,000 ang barangay, more or less, 42,000 plus. Ang magkakaroon tayo ng tig 20,000 times 5. So over 200,000. Kaya napakahalaga nito dahil in this administration, it is ang pinakamataas na priority talaga is education. Nais namin na makatulong na makapagtapos kayo. Kaya yung aming hiniling sa mga barangay officials ay sabi ko, hanapin ninyo yung mga malapit na magtapos. Pero may kulang sa pambayad o may kailangan na tulong, yun ang ating tulungan para makapag-graduate na at saka kahit papano magkaroon na ng diploma. Napakalaking bagay. At lagi ko nga sinasabi sa ating mga presidential scholar, pag mapakinabangan ninyo ito na mabuti, mag-aaral kayo mabuti para naman mayroon kayong magandang training na makukuha. At alam naman natin na darating, hindi na gano'ng katagal yan, pero darating ang panahon, kayo na ang magpapatakbo ng Pilipinas. Kayo na magpapatakbo ng mga negosyo, ng mga government agencies, lahat na kayo ang magpangahawak. Kaya napakahalaga para maging maganda
tuluyang magiging mas maganda ang Pilipinas, kailangan well-trained ang ating mga kabataan ngayon. You are going to be the leaders. I know how it feels. At your age, akala ninyo matagal pa yan. Magugulat kayo, nandyan na yan. Kaya prepare yourselves. And this is education is the most valuable gift that anybody can give to you. Because it is something that hindi yan malulusaw, hindi mababawasan, hindi pwedeng nakawin, hindi pwedeng agawin sa inyo. Sa inyo na yan. And it will help you for the rest of your life. Every day of your life, you will be grateful that you have good training, that you went to school, at nakapag-aral kayo, at ang iba talaga may pinag-aralan para matulungan ninyo mga pamilya ninyo, ang mga community ninyo. So, just work hard, be good students, and the time will come when the Philippines will ask you to serve in whatever capacity. I'm not talking only about government, kahit saan, papasok kayo sa iba't ibang sektor. At kinakailangan kayo ng ating minamahal na Pilipinas na magpakabuti. But yun ay magagawa ninyo kapag meron kayong magandang pinag-aralan. So, good luck sa inyong lahat. Work hard, study hard. We will see you afterwards. Okay. Thank you. Very nice set. Maraming salamat po, Pangulong Bongbong Marcos Jr. Muli, mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Bago dahil sa ito ay kinakailangan tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan. Ngayon po ay ating natutunghayan ang pamamahagi ng mga bigas sa bawat pamilyang Aita dito sa Pampanga. Ito ay isinasagawa bilang bahagi ng pinalawak na implementasyon ng Local Government Support Fund o LGSF sa buong bansa na naglalayong mapabilis ang paghahatid ng tulong sa bawat komunidad. Maraming salamat po, mahal na Pangulo.
Muli, maraming salamat po, mahal na Pangulo. Maaari na po tayong maupo. Magandang hapon po sa ating lahat. Tayo ay nagtitipon-tipon ngayon para sa bawat bayan makikinabang Pampanga. Para sa panimulang bahagi ng ating programa, inaanyayahan po natin ang punong lalawigan ng Pampanga, Governor Lilia Nanay Pineda, para sa kanyang pambungad na talumpati. Sa ating pong mahal na Pangulo, Ferdinand Marcos Sr. Jr., sa ating mga mayors, sa inyo po na mahal naming mga katutubo, magandang hapon po sa inyo. Una po, mahal naming Pangulo, maraming salamat po dun sa pagbibigay niyo po ng mga tulong, suporta para sa mga Kapampangan, lalo na po sa ating mga kababayang katutubo, yung rice subsidy, tapos po yung mga dandang milyong proyekto at yung walang tigil na mapipigay ng pondo sa lahat po ng pangangailangan ng mga Kapampangan. Maraming po salamat sa inyo. At sa punto pong ito, inaanyahan natin ang ating mahal na Pangulo upang pangunahan ang paggawad ng Socio-Civic Projects Fund o SCPF Financial Assistance, kung saan may tig 200,000 pesos ang bawat barangay mula sa probinsya ng Pampanga at Angeles City. Upang tanggapin ang cheque para sa Angeles City, tinatawagan po natin si Angeles City Mayor Carmelo Lazatin II at si ABC President Danilo Naku upang tanggapin ang 6,600,000 pesos. At para naman po sa probinsya ng Pampanga, atin pong tinatawagan si Governor Lilia Nanay Pineda at si Liga ng mga Barangay President Benjamin Angeles upang tanggapin ang 101 million pesos. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Mga kababayan, ang Pangulo ng Republika ng Pilipinas, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Magandang hapon sa inyo lahat. At maraming salamat sa napaka-init na salubong na ibinigay ninyo sa akin. Thank you po. Ay, magsiupo po tayo. Nandito po kami. Andito po ako dahil meron po tayong ginagawa na bagong programa na para sa local government at sa mga probinsya, sa mga lungsod, sa mga bayan at sa mga barangay. Kaya andito po kami. Ang unang programa na aming ginagawa ay galing po sa LGSF. Ano ba yung LGSF? Yung LGSF, Local Government Support Fund. Ito ay pondo na para talaga sa local government. Ngunit, nung nakaraan, hindi masyadong nagagamit pang local government yung LGSF na yan. Naalala ko, nung gobernador ko ng Ilocos Norte, nababalitaan ko yung LGSF, tinatanong ko sa mga kasama kong gobernador, sabi ko sa kanila, paano ba makuha yan? Hindi namin alam. Sige, lumapit ka na lang, tignan natin. Walang sistema, hindi masyadong maayos ang pagbigay at pag-assess kung saan pupunta yung perang yan. Kaya sabi ko, nung umupo ako bilang Pangulo, sabi ko, panahon na itama natin yung sistema na yan.
at ibaba natin ang pondo ng LGSF, ibaba talaga natin sa mga local government. Kaya yan po ang ginawa namin. At nagbigay po kami sa mga probinsya, sa lungsod, sa city, sa mga bayan. Magbaba kami ng LGSF. Ang programa lang natin ay humingi lang kami ng tulong sa ating mga local government na maglista na doon sa populasyon sa kanilang lugar kung sino ang nangangailangan ng tulong. Dahil po, mayroon po tayo, mga Pilipino, na ay kung minsan lang kakain sa isang araw. Kung minsan, 2 araw na, hindi 2 beses lang kakain, minsan lang kakain. Kaya hindi naman tama yun. Kaya ang sabi namin, unahin natin yung pagkain. At alam naman natin, tayo mga Pilipino, pagka pinag-uusapan ang pagkain, pinag-uusapan bigas. Kaya sabi namin, ito yung gagawin namin. Lahat dun sa listahan na binigay sa amin ng inyong governor, ng inyong mayor, yun ay bibigyan natin nitong ating binibigay ngayon ng tigsa 10 kilo ng bigas para sa lahat ng ating mga benepisyaryo. Yan po, kaya yan ang dinidistribute namin. Huwag po kayong mag-alala na minsanan lang ito. Ito ay patuloy namin gagawin 6 na beses sa bawat taon. So every 2 months, magbibigay tayo ng 10 kilo na sako ng bigas sa lahat ng mga nangangailangan. Ito po ay para mahanapan namin ng paraan upang makatulong naman sa yung pangarap ko po para sa Pilipinas ay masabi lang natin na wala nang gutom na Pilipino. Hindi ko po tayo, tinatrabaho po natin yan. At kahit mabutit, marami na rin tayong nagawa. At sana matupad ang aking pangarap na makita na sa pagka binigay sa akin ng mga statistiko, ay sasabihin nila, wala nang gutom na Pilipino. Kaya yan po ang dahilan dito sa binibigay nating bigas na nanggaling sa Local Government Support Fund. Ang isa pang programa na ibinibigay din namin ay para naman sa mga barangay. Kaya't nandito po ang ating mga ABC at nagbibigay tayo ng tulong din sa mga barangay. Ito naman, ang pondong pinagalingan dito, yung tawag ay Socio-Civic Project Fund, SCPF. Ito po, ang ginawa po naman namin dyan, kada barangay, bibigyan natin ng tigda 200,000 piso. Okay, 200,000 bawat barangay. Ang hiningi lang namin sa mga barangay officials na yung 100,000 na doon, kalahati nun, ay gagamitin natin pang scholarship. Yung scholarship, bawat barangay, 5 scholarship, tig 20,000 lahat ang binibigay. Kayo rin ang mamimili kung sino ang sa palagay ninyo ang talagang dapat tulungan. Ang lagi kong pinapayo na hanapin ninyo yung mga malapit nang magtapos, pero baka hindi magtapos dahil nagkulang sa pambayad, kung ano man. Kailangan magtrabaho, ito para makatulong at para naman magkaroon na sila ng diploma. At alam naman natin, napakalaking bagay na magandang pinag-aralan. At buong buhay nila, yan ang sinasabi ko sa kanila, dinaanan ko yung ating ang tawag namin mga presidential scholar. Yan po ang aming dinaanan ko kanina at sinasabi ko sa kanila, mapakinabangan nila yung pondong yan, yung bigay natin na tulong, na scholarship, para naman makapag-aral sila mabuti, makapag-graduate sila, at sa ganung paraan, tutulong sila sa kanilang mga pamilya, sa kanilang komunidad. At siyempre, pagka pinagsama-sama mo yan, ang buong Pilipinas mararamdaman ang kagalingan ng ating mga kabataan. At yung pong natitira na 100,000 ay nasa sa inyo na yun. Dahil ang naging karanasan ko sa local government, wala nang mas marunong doon sa lugar ninyo kundi kayo.
Nung gobernador ko, pinagmamalaki ko, sabi ko, wala nang mas alam ang Ilocos Norte kundi ako. Wala akong pinaka-expert. Totoo naman. Dahil wala ka namang ginawa, kundi yun ang pinag-aaralan mo, yun ang pinupuntahan mo, yung tao ang kausap mo. It's the same for provinces, it's the same for cities, the same for municipalities. Pare-pareho yan. That's why, sabi namin, bigay na natin sa mga barangay leaders, bahala na sila kung anong gagamitin, saan nila gagamitin yung pondo, yung natirang 100,000. Yung ibang mga barangay, ginamit din nila sa bigas. So, nasa sa inyo yun. It's up to you kung saan nyo lalagay, saan nyo gagamitin. Dahil alam ninyo ang pangangailangan sa mga lugar ninyo, sa mga barangay ninyo. At kadalasan, alam din ninyo kung paano ayusin ang problema, kung may problema man. So, yun ang ating mga ginagawa ngayon. Yun po ang programa na dinadala natin para makatulong sa taong bayan, para makatulong sa mga lalong-lalo na sa ating mga kababayan na nangangailangan ng tulong. Dahil sa pagkain, dahil sa kung ano pang iba't ibang bagay, dahil sa pag-aaral, ay lahat yan ay tinitignan po namin. At hinahanapan natin ng mga iba't ibang solusyon. At hanggat kaya ng pamahalaan, ay gagawin namin. Gagawa kami ng programang kagaya nito upang tumulong sa ating mga minamahal na kababayan. At alam naman po natin na marami pa sa atin ang nangangailangan talaga ng kaunting tulong. At kaya't nandito po, yan po ang trabaho ng gobyerno, yan ang trabaho ng pamahalaan upang tumulong sa mga nangangailangan ng tulong. At sino ba ang hindi nangangailangan ng tulong once in a while? Kaya po asahan po ninyo na ang pamahalaan, ang gobyerno ninyo nandito po at wala kaming ginawa kundi mag-isip kung paano pa ang gagawin namin para tumulong sa taong bayan. At hindi lang kami nag-iisip, nakikinig din po kami. Kaya pagka meron kayong kailangan, pagka meron kayong nakita na hindi tama o may naisip kayong magandang pwedeng gawin, sabihan niyo po kami. At kagaya ng sabi ko, hanggat kaya namin gawin, gagawin namin. Basta't maliwanag, nakakatulong sa taong bayan, gagawin po ng inyong gobyerno. Hindi po kayo iniiwanan, hindi po kayo nalilimutan. At lahat po ng trabaho ng lahat ng national government at local government ay pinagsama-sama na namin para talagang magkaroon ng magandang resulta itong aming ilinalabas na programa. Kaya yun lang po, good luck po at sana ito'y makatulong. Sana po ay makikita natin ang mga resulta nitong ating mga ginagawa sa darating na mga ilang taon. Yan po ang ating mensahe para sa araw na ito. Maraming salamat po. Good afternoon po. Maraming salamat po, mahal na Pangulo. Ngayon po ay inaanyayahan po natin ang ating mga mayors kasama po ang ating mahal na Pangulo sa isang group photo dito po sa baba ng stage. Manatiling nakantabay sa Facebook page ng Pampanga PIO para sa iba pang impormasyon at balita dito sa Pampanga. Napapanahong impormasyon, balansing mga balita, tunay na mga pangyayari inyong natunghayan dito sa Balita Pampanga. Ako po, si Grace Sirutao, Pampanga. Kaluguranda ka.